Good morning mga kabuchan. Ayan, ngayon po ay kalawat po tayo ulit. Medyo tanghali na ng konti. Nagwapa kasi ako ng isang bubu pa. Malaki-laki ng konti ro sa mga bilog ko na bubu. Try ko po kung effective pa rin ba siya. Fish trap. Magre-ready po muna tayo ng bangka mga kabuchan. Ito na po tayo sa spot mga kabuchan. Parating na po tayo sa spot. Medyo pababa-baba lang tayo ng kaunti at nandito ang ating straps ng bandang. Yan, dito. Habis na po natin ang ating pamundo. Ayan mga kabuchan, nakasisid na po ako. Napandown natin ang ating strap. Kahuli po ako ng balanghitan. Isa, medyo maliit nga lang po ito. Ayan. Medyo maliit nga lang po siya pero similya na rin po yan. Ang lit lang po. Dito. Similya na rin po yan mga kabutyan. Tawag po yan dito sa amin ay balanghitan. Balanghitan. 1 kilo na rin po yan. Nabibili po yan ng buhay. Mas mahal po yan sa buhay. Ayan o. Gumagalaw-galaw siya o. Ayan. Meron pang isa rin sa ilalim. Nasa ilalim ng bato. Gusto ko na sanang panain kaso sayang naman. Dito po yung pating. Patayin na siya. Uy pa pala. Uy. Ayan. Uy, nabuhay po yan mga kabutyan. Yung palangitan natin. Ito po, apat po kasi yung fish trap natin, ayan. Dipin natin na dadagdagan, mayroon pa akong gagawin sa bahay. Ito po yung mga dagdagan pa, mga apat man lang. Medyo 100% or 80% yung ano natin, estimated na makakahuli tayo ng araw-araw ng balanghitan. Hindi lang balanghitan. Saka hindi po tayo makalayo masyado. Ito na tayo sa tabi. Kasi masama ang panahon eh. Mga tama ng dagat, eh, namumuti yung alon. Ano ang kapat siya, no? Kanina naman, medyo mahina. Ayan, lumakas na naman, no? Bigla. Pero siya lumakas. Ganda sana ang tanaw. Eh, kung makikita nyo mga kapat siya yung isla na yun, yun po yung Pulong Pasig. The longest one, a sandbar here in the Philippines. I don't know kung pang ilan to. Pang apat ba? Apat sa mga pinakamahabang sandbar sa Pilipinas. Pwede dinadayo na rin po ng ano, ng mga turista. Ang lugar po yan. Saan po yung langit o? Oh? Ang itim! Yan. Biglang umitim yung langit. Okay. Ang araw lang po, medyo sisikatan pa ng kaunti. So, okay mga kapatid, mayan ako po. Sisit na tayo para makapagkabit tayo ng fish trap. Then, buhay na tayo ng baho. Babay mo na mga kapatid. Ayan mga kapatid. Pauwi na po tayo. Kung nahuli natin balanghitan, dadaan muna natin ito sa buhayan. Iwan muna natin ito, ipunin natin. Para makahuli pa tayo sa mga susunod na araw. Para makakarami tayong mga ebenta. Pati na muna po tayo. Saka malakas na po ang alon eh. May mga ulanin kasi. Pati na po tayo.
kampo yung poste na yan, may nakasabit na puti. Huwag pala tandaan para malaman kung nasa banda yung malalim. Yan, kalagpas na po tayo sa mababaw. Kasi natin ang kalte. Tayo sa isla ng Pasig, Pulong Pasig. Yan po yung isa sa mga longest sandbar sa buong Pilipinas. Hindi ko lang po alam kung sino nang nagmamayari ngayon dito. Pero alam ko mayroon isang mga personalidad na nagmamayari ng longest sandbar ng Pulong Pasig. Napakarami po rito magandang tanawin sa lugar namin. Lalo na ngayong panahon ng tag-init. Pinaraya na po ito ng mga turista. Dadaan muna tayo dito sa Fish Cage. Sa Fish Cage ni Alan. Tayo ay makikisabit ng ating buhay na walang ilan. Stop. Yan, dito na po tayo mga kabutyan. Nilalagay muna natin itong balangitan sa ating buhayan dito. Bukan. Kita natin kung dito ng mga agat. At ay biglang kabkabi nito. Ito po mga kabutyan, no? Buhay na buhay po yan. Laki natin ang buka. Dito po yan ibababad. Nasabit natin yan dyan sa dagat. Ipunin po natin. Makakahuli po ulit tayo. Ipunin po natin siya ulit dyan. Yan po muna yung pasabit-sabit. Saan ka nagdaan? Kuha. Kabutyan, tapos na po akong bumisita sa aking fish trap. Kahuli po tayo ng isang balanghitan, 4 similya, tapos isang butan ding po na kala ko patay. Yun yung tinanggal natin sa fish trap, buhay pala. Kaya pinakawalan. Kasi bawal pong huli ng butan ding. So maraming salamat po sa inyong panonood mga kabutyan. Sana po ay lagi inyong tangkilikin ang aking mga videos. Dito na po ako sa aming balon. Babanlaw na po ako ng aking katawan. Yan po. Balon, bagong gawa lang po yan. Hindi pa tapos. Yan lang, hindi po maituloy-tuloy yung pagbubungkal, paghuhukay kasi malakas po ang kanyang balong, yung bukal. Siguro ngayong panahon ng tag-init, tutuloy na po yan. Yan, maraming salamat po ulit mga kabutyan sa inyong panonood. Maraming salamat po ulit.